mga cancer, ako nga pala si Mocha Frappuccino, ang nag-iisang host nyo ng Paulol Channel. Wala muna tayong news ngayon. Kung ako muna ang mag-stand-in para kay Paulol. Para malaman kung magaling tayo tumawa, di ba? Napakasimple lang. Kahit ako nga naiintindihan ko, ako na nga si Mocha Frappuccino. Maliit na bagay na lang to sa akin. Para yung utak. Hindi lang pampamilya! Oops! Ang pamilya! So, madali lang ha. Pag tumawa ka, talo ka na. Ganoon lang kasimple. First, from Pigag. Yeah! My boy September! My September boy! Yeah! DJ Khaled! Yeah, my boy! Jose Marie Chat! Oh! Don't copyright me! The Burmans are here. Huwag nyo kay copyright para ako. Jose Marie Oni-chan! Tunay na tito natin lahat. Tito ko rin yan. She wants the Jose Marie Oni-chan's D. In the manger as he sleeps. Ayun, hype ako agad doon. Simula pa lang. Hindi ako natawa. Ako yung natuwa. Magkaiba ang tawa sa tuwa, mga ungas. No, talo na ako. Alam ko na eh. Alam ko na yung mangyayari. Kahit hindi ko pa ito napapanood eh. Talo na ako. Kayo na magpatuloy para sa akin. Kumulo kayo dyan sa niluluto mo. No. Tagal naman yan. No. Miss kita. My boy, Ricardo Dalisay. Hirap kumita ng pera, mga cancer. Sabi ko sa iyo. Hirap. Ilang demonetized symbols ang i-edit mo rito, Pao? Ikaw na bahala. Anong sauce ba ang gusto niya? No, ma-overcook. Gusto ko al dente ang pasta ko. Kamaya lang kayo naglaplapan. Please! No. Yes. Nice. Yung mga tinitigasan dyan, subukan yung tigasan. Half chub lang sa akin, kalahati lang sa tigas niya sa akin. Pag kayo nag-full chub, wala na, tapos na. Tapos na laban. Sana hindi pumasok yung magulang ko dito. Mahirap to ipakita sa lola ko. Kung nakita niya ang kanyang iniidolo ay may ibang iniidolo. Yung na, next na bago ma-demonetize yung chat. Ano ba? Ano ba meron? Ano ba meron sa mga ganito? Ba't gusto niya ng boy-to-boy action, ha? Nandito naman ako. May kipaglaplapan lang ako sa sarili ko. Ang laki. Ayan na, ha? Masaya na ba kayo? Ha? Ibang batuta o gusto ni SQ? Ulol? Asa ka? Seryoso to? Dito totoo. Umasa ka. Asa ka. Ano yan? Mas malala pa. Yes, sa mga pinakamamahal ng mga estudyante, ang Wikipedia, ang pinaka-inaasahan nating website pag gusto natin makaalam sa mga sagot sa mga katanungan ng professor natin. Gawin na mga pangarang dali sa mabangis na pagmatsyag-masyag. Kaya pagkatanungan, mabilis kayo. Diyan kayo magaling. Okay, mga mapagbigay, yes. I remember them. Pag talaga mga abrupt na pagputol, doon ako nadadali. Kaya mahirap maging mabait, boys and girls. Kaya ako sa inyo, angkinin nyo na lang, Brockwell. Pusong nag-iisa. Pasensya ka na. Yung pinakagusto ko partner. Pero kasi effort kasi yung pagsigaw niya. Handa kong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa. Pagtagumim. Mula nang natikman kita, di ko na mabura sa aking alaala. Utong alami nga Ano ba? Ba't hindi mga sinasend niyo sa akin? Sa ligo sardine siya'y ginawa, siksik sa laman
Sticky-sticky ng tomato sauce. Sticky! Nga makahigog na. Ligo sardine siya'y ginawa. Nasasaktan si Ricardo Dalisay. Ano ba? Kaninong baril ba ang gusto mong pindutin? Kanino ba? Ba't ka ganyan, ha? Porket gwapo ka? Kung kani-kaninong gwapo ka na din? Mga love wins dyan, okay lang. Comment nyo na lang kung isa ka sa mga love wins. Hindi ko lang ba't ito yung mga sinasend nyo na sinasend sa akin. Siguro marami sa inyo mga ano dyan, mga LGBT. I'm so proud of you. Very good. Ilabas yung iyong totoong sarili. Mabuti yan. Nasa 21st century na tayo. Dapat wala na tayo mga discrimination sa ganyan. Dapat normal na lang yan. From Engineer Neil Chen. Sobrang sakto doon sa bebeg niya. Kanina pa ako talo sa'yo, mga matitibay dyan. Ha? Very good sa inyo. Ipapako-martin ko kayo. Very good. Ipapaligo sardines ko rin kayo with a sticky. Mga trabador sa paggawa ng chicharon, binabarat na makunat nila. Yes, yan mga effort. Diba? Gusto ko sa mga nag-e-effort, diba? Anything worth doing is worth overdoing. Sabi nga sa Mythbusters. Sabi ni Adam Savage. Yan ang aking motto in life. Okay? Kung gagawa ka na ng katarantaduhan, itodo-todo muna, di ba? Alam mo yung mga senador natin. Alam mo yung mga mangungurakot sa atin, di ba? Na. From Jonah Nugit. Tila sinikap ni Manny, amuin si Jinky. Pagdating ng bahaging Peace Be With You sa misa. No! No! Ayaw ni Jinky ng sticky ni Pacquiao. Sorry. Yan, kasi momoland pa. Okay, momoland ka pa. Kasama si Chavit. Pacquiao. You will not take the kiki from the Jinky anymore. Sabi ko ito ginagawa sa sarili ko. Ba't ang bastos ang ano na to? Ng Yulaf-Yulus na to? Ano, may pinagdadaanan ba kayo lahat? Ano to? No. Dali ako. Naghirap hindi tawa ko doon. Ano ba? No, ayoko ma-demonetize. Dito bagay. Ano ba? Wala ka siya level, mataas na armor niya. Hamil. Susundin mo lang yung kante. Ano ba? Sobrang effort ka lang, magugustuhan ni William. From David Villanueva. Salamat po is thank you. Maganda ka is you're beautiful. Maganda ka! Annyeonghaseyo! Narinig ko na to. Annyeonghaseyo! Annyeonghaseyo! Ay, Corina. Mapapasigaw talaga sa'yo si Amar. Next, please. From Dave. Especially Gab handling more than 20 Wag mong subukan. how can you focus in one sport? We have common sense to understand that, Mr. President. Kahit magtulong-tulong pa kayo mga putang ina nyo. Naghalo-halo na lahat eh. At magtulong-tulong pa kayo. Laksan mo lang, ha? Laksan mo lang ng 100 kasi base boost mo. Mimar na tayo. Maraming, very good, Tristan. Isarayo pa yung headset ko. From Pinoy Dota. May AG Alcacid. Yeah, I do, man. Bakit English? Ba't ganito? Ba't ganon? Coco Mas, that sticky again. Like nyo na kung gusto nyo pang matawa, quote unquote. Kasi ako, halo-halo na yung nararamdaman ko. Ako'y natatawa, ako'y nasusuka, ako'y nasasaktan, ako'y naiiyak. Iba-iba na eh. Pero i-like nyo na, please. Huwag nyo, nakakatulong yan sa channel. Maraming salamat mga kanser. Okay, tapos na. Maraming salamat. Woo! From Ivy. So, ayan po. So, ito po yung sinasabi nila sa Facebook na powerful gas. Tingnan po natin kung totoo. Ayan po. Parang hindi siya safe. Ay, safe pala. Binuksan na pala niya.
Tingnan nga po natin kung aangat siya. That's what she said. Ayan na po. Tangin. Tuwa si ate ha. Lagot ka sa boyfriend mo. Ha! Mamurahin din yung boyfriend niya. Tangina! Lumaki! Hindi ko magugustuhan din ni Coco Martin yung lumabas dun sa ano na yun eh, sa spam na yun eh. Well, scientifically, mas simple lang naman yan. Kasi nga may hangin sa ilalim. Whoop! Di ba? Mag-vaporize yung hangin sa ilalim, itutulak na pataas yung spam. At syempre, marami rin tubig yun sa loob. Nagko-contract din yung bakal, di ba? Nagko-contract yung bakal pag umiinit. Diba? Nagiging educational na tayo. Maraming salamat sa mga nanonood. Nagtatapos sa ating mga... So ano, tumawa ka o talo ka? Sabihin nyo sa akin, mag-comment nyo kung malakas kayo. At kung hindi kayo natawa, sabihin mo, ang bobo mo, Paolo, napakahina mo. Ang hina, sticky mo. Anong problema nyo? Anong pinagdadaanan nyo, ha? Napakahina ng sticky mo, Paolo. Ano ba yan? Siyempre, huwag nyo kalimutan yung like. Ulit ko lang sinasabi, naubusan na ako ng laway. Share nyo sa mga friends nyo. And of course, huwag nyo kalimutan mag-subscribe para makatulong kayo sa channel. Huwag nyo kalimutan mag-donate kung may extra kayo. Nasa Streamlabs lang. And pag nag-live stream ako, pwede kayo mag-super chat. At pwede rin kayo maging sponsor with all the perks. Diba? Alam nyo na yan. Nakalagay, sinabi ko na yan dahil sa ibang videos. Mocha Frappuccino, LGBTQ, ay something 1, 2, 3, 4, 5, ha? Whenever I see girls